Sagudahin nga rut ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Karen. Dear Manong Nemi. Manong Nemi, tungkal parswa kadadaan ti kabukbukudan anayurit agasat. Una anyat aramidan tayo nga panagked-ked kuma, ngem no isot pa kay turungan ti gasat akunada. Mayat tayo manuno saan tayo amaliklikan. No ba'y kunada met Manong Nemi nga ti gasat na yurit man na planetan, ngem adamet datay panagbaliw na. Maamendaran ako nada. Kas kumaitilinteg, no da ito nga linteg kada pagkurangan na maamendaran, no da ito nga linteg kada at pagsubraan na magisayan ang maamendaran. Kasta kumamat tibiyag ti tao sang gadi. No na ikaring agtultuloy nga agrigriga tuno na kaurapay. Kasta ti mapasaman. Nga more man ito kasanot kinakurapay di may nga tao no na ikaring iso nagatrumang ay sumaliwanwan tibiyak na wano bumaknang. Tas sino kuma ti saan mayat nga bumaknang. Anya klase ti kinabaknang. Kinabaknang iti material nga banag nga sa amunto nga may tugot iti panungpalam. Wano kinabaknang iti kinasaya at ti puso kadag iti aramid. Manong Nemi may segment kadagiti kang kanayon nga tumutungeg kanang buybuya kada ito nga programa kahit kumait nga ibinglay dati simple kan na gagangay lang nga pakasalitaan ti biag ko adyak tupulos malipatan. Yung sakbay ti amin kablawan ta kayo tinaragsak kan nagasat nga oras kanal dawyo di tanemar si studio. Kas namat ang kadagiti patak nga tumutungeg kanang buybuya nang naruna kang Manong Nemi nga sikati ng Ornos ken Timon dati nga programa. Naimbag, nga oras tayo amin, kahit kastoy man Manong Nemi nga rugyak, dito yung apakasalitaan. Narigat kan gagangay lang nga panagbiag, tinariingak Manong Nemi. Agnaid kami itinasilsil nga away. No bay kasta para kanya kat napintas nga lugar. Hapay? Fresko ti angin Manong Nemi, natatayag kan drakkel dagiti kayo. Ado dagiti mulang nga nateng, dagiti taraken, nga manok, dingwen. Kanasadag kami iti karayan, Manong Nemi, kanasadag kami iti bantay, iti kabakiran. Lima kami nga kakabsat, Manong Nemi, siyak ti akenteng nga. Dagiti kakabsat ko, Manong Nemi, isuda ni Manong ko nga June, inauna, ni Manong Carlo, ken siya, sa ni ading Gigi, ken ni ading Lily. Talo kami nga babae, nga siya tinauna nga babae, irin to taduamat ti lalaki. Makitaltalon ni Tatang Manong Nemi, irin to taninanang kata. May sala nga gagangi ako natang housewife. Kas may sa nga ubing Manong Nemi, no kas nga tiyempo ti ayam, hapo, gin ka mag-aayam, agkikinamat, unadang hide and seek, aglimang ka, saan ta kanto kita, tumbang presyo, kanda pa. No tiyempo met Manong Nemi, titukma, mapangkang agala jay, karayan, ka magala titukma, ka magdidigos. No tumot iti panaglulumboy, ngam tumot iti sa kaanan ti bantay, nga agahala iti lumboy. Naragsak kami nga ubing, Manong Nemi, kat nakunak idinakam ko. Magusto ak dito nga lugar, saan kunto kayat apanawan, dituyak adumakkel, dituyak tumit nga agpamilya. Iso na laeng Manong Nemi, taadda nadlaw ko. May igid-gid jatak kadigidi kakabsat ko. Liapay nga ta. Tayo di amukod Manong Nemi, iti aginaw, siyak madlatan na kang kanayon ti aginaw.
Hindi amo kung manunay, masursuro ako, nasursuruan ako ni nanang ngagluto. Mas daawa na, tadi naman sinusuruan ni Manong June, kani Manong Carlo. Siya sinusuruan na Manong Nemi. Kaya ko na kanya, Karen. Karen? Apay nang, may kamanan. Paano ba yan? Nakagayayam. Agayayam daadin ko, hindi kita padag ngobing. Batik ka, tayo surok ka ngagluto. Ay, apay na nga siya. Hindi ko mamanong ni Manong Carlo, ni Manong June. Si kagabuto sikat, inauna nga babae. Ha? Imo lang iti panunot mo, daging isurok ka. Rumbang unay. At ano masusurom dagtugluto, si kanton ti para luto. Lalan. Gastoy tagrukod. Ha? Alag kulim. Pwede tanggit na ulo mo na ya. Nakumagay ayaw ka. Saan ka? Sipatin ka. Lapigusan ka. Baotin ka. Lagtong palak nga rod ba nung naming. Umapapala kong kanagitipatang nga ubing. Tataray na nga gaayam. Anong naming. Masunay. Isuro ka, no kasunod, panagimarin, panagabraw, nuadan to sa magatang ikan, isuro ka, no kasano nga, aglingta ka, agsigang ka, agtuno ka, agprito ka. Apay nga mga siya, lang, saan ka agriri ko na kita. Panangisuro ka nga na ito, saan ko nga panangirumen? Agayam na ginipatang ubing, di ba, anong, dagtandakan. Kanin doon makaluto kami yung gininanang Manong Nemi. Kaya ba hindi ka absat mo at mga tayo, nagitasar ka ba yan? Manipod mo't idin Manong Nemi ka talaga siya kung ti para luto. Hindi ba nga panao Manong Nemi nasapaak nga nakasursuro. Makaring akong tibigat, Manong Nemi, pagdalusan na kong dinanang, yan, punasak, sa plidak, sa kay-kayak, iti arubayan. Sa tulungan agluto, unusak sa gluto, urnungan na ito, digit yung murang, may kanta naglaba. Apo nga siyak manantaya ba nyo, nanang? Kasi sindo kumakit sikat, inaunang ang babae. Ayaw anak latnan na gitadin ko. Ay, handang maiwanan. Daw ni Mano mga mangayawang katakwada. Alam mo yung kanta, sursuruan ka ang glaba, ang gilgil. So nang nag-aayam kam to karikabsat ko Manong Nemi kat adan to agsangit kadakwada. Ay, ano man nagsangit din? Ay, nagsangit ni Lele. Ni Manang, kinudot lang. Ay, amat. Makatiman, karo sa pagkudot ang naging ko na. Antay ko na, nang saan ko kinudot. Ang kinudot ko lang. Apay nga siyak manin, di ba pasulan niyo? Apay nga siyak manin. Kanyak Manong Nemi kat talaga nga inggid-gidyat nak ni nanang kadagiti kakabsat ko. Uwen. Nadadanto ka nakatugaw, ngagay-aya, magsiksiki, di kakabsat ko. Na Manong June, kay Manong Carlo, dadanto nga. Pag na, andak tutang ang glablabag, dadalos, o naglutluto, saklang arodan tagluto, sakto palit aginaw. Salsal sudak mo dato kininanang no daduma Manong Nemi. Nanang? Naman iti problema mo. Saandak ka din anak. Hala? Saandak ka din anak. Apa yung sinusun mo dito? Sakmat lang kami ng tirumen nyo. Alang tirumen? Sakmat lang na tagabon yun. Saan gusto dito? At the Division of Labor, ako nada, Division of Labor, damanong mo. Ngadyon, kanimanong mo, Carlo, sur-sur na kinitatang mo, ijabangkag, di talon. Uno saan ka, di karayan, mga panagkalap. Gabata sikat inauna nga babae. Di sikat di katulunga agluto, agdalos, aglaba. Kan sikat mga yawan ka nagitadim. Kapailan mo kumamatan ni Lili, uno ni Gigi. Ading ko, tiagdalos ako. Unang inaw, apay siyak laminin. Anak, saan ko apa nang irumen kang kanetoy? Isusurok mo da Gigi kinililikat. Ngayon natanggan ti ulo da. Apay, inusak tagtanggan ti ulo na. Kidalan na, tapno lang tong palakan ka. Ano daadin ko.
Anyo mat ka babaon ng kitkidali na. Iso nga sakti Romenyo. Sa taklangin niya po nga. Anak! Didiag basa akon manon naming siyempre magmagna kami mapanti eskwela. Depende kiti kong daway manon naming nga bumulbulod ak ti chinelas. Idinto dali kakabsat ko manon naming nga padang agbasa ket barot chinelas da, sapatos da. Dagiti duwa kakabsat ko nga babay manon naming napipintas ti arwatan da ket syak ket saan. Nagalalusan ngayon padawat lang di kita kabagyan mi. Lagamadlaw ko hindi manon naming nga talagang idumdumat ak igidjat da. Kung anak nga ron tinakam ko, dumakilak lang ha. Bumaknangak lang ha. Salsalod-sudak mo itong akin itatang manon nami. No, at akong daway nga asid kakisuna. Gawan obrana. Tang? Karen, hapay. Sino ti inak? Ana? Anak ko? Sino ti nanang ko? Kaya sino kumano saan nga ni nanang mo? Ti asawa. Saan nyo ka di nga madlaw, tatang nga. Siyak ti tagtagabon ni nanang. Kapo ka no ti siyak ti nauna nga babae. Nga anak yo. Makatulong kumamat din da Gigi kini Lily. Ngam saan naman ita nga babaunin. Siyak mitlata. Siyak lata amin. Siyak manen. Siyak lata amin manen. Anak, bam ka sarita ito nanang mo. Anak, panakaisurom kang kada ito eh. Diba? Kinamda kita dadumang ubing. Di kita kataib mo. Baka di na pa mo tagluto. E rin ito tasika kit kabisado mong tagluto. Ag templa. Ito inabraw. O, di ka di marigsakan? Ito nag-asawa ka. Ay sus, marigsakan to lang. Di baling asawam ta. Daling kang trabaho. Saan kang sadot? Nagagat ka? No, dalasang kamasit na pakabasulat. Dusaan nak ni nanang. E dinto ta, ori saan ko nga basol. No, basol na kita ading ko. Syaklatat aking basol. Syaklat tamarin. Manin syak manin. Saan nga tamit, anak? Man. Iruruman nak ni nanang. Kaslasan nakapundong anak. Nagbalinan nga nakarakaro pa manon nemi di kasasaad ko. Idi, tayo timaysa nga malem manon nemi at kimkimat ag gurgurood. Da ka maamin manong nemi dito unag tibalay, da mabutang kami kita-kitikimat. Idi, tatakas taunay titaray na manon nemi nga lakay nga may ti ayan mi nga nangibaga nga ni kanutatang kit nakimat. Iti kaadayo iti lugar mi manon nemi manipod lugar mi aging ga iti kaadak iti anti hospital. Itry naman ni tatang ti hospital manon nemi nga idi sublidan ket may san nga nalami is abangkay. Direto ak idi manon nemi. Wahin adu dagiti luwa nga nagarubos kada kami na naruna kini nanang. Iti daytang ipupusa nga bigla ni tatang. Na naruna kaniyak manon nemi kas tawon iriyak ko nagsangsangit. Kinapudno na kasla nilaing tatang iti mangipatpateng kanyak. Ito isupay man itinatay manon nemi. Sa nakpay pulos binabaot ni tatang dinakpay inungutan, dinakpay binagbugkawan. Idinto ta ni nanang nukasta nga agbaon kat saan nakadagos nga agtignay makarik na akto ti kudot nakadabugkaw. Kasi sino ba iti kasla mangisaksagin ka kaiso na mangisaksagin kanyak iti pamilya mi. Si Supay manon nemi tinatay wano pimusay. Kada kami nga kakabsat manong nemi nakarakaro pa iti panagsangsangit kong ni nanang.
banag nga doon naging mas daw. Tatang, kawanin pag ibagaan ti problema. Huwag kayo mandan, tatang. Pinanawan na kami, tatang ko. Abay! Maning po iti awanin ni tatang manunemi. Ima doon di trabaho ni nanang. Awaman di amuna di bangka guno talon. Ngem, gabot awanin ni tatang nga makon ko na nga breadwinner. Nga dadang magpatawad ka sa pulan ming intinal daw. Ni nanang ngayon manunemi titilaga nga nagtrabaho. Mapanagdalos, kadagdag padalos, agawat ka nagitilabaan mi nga duwa. Nga siyak ka talaga, tikang runaan unay nga. Bugaren na manunin. Siyak amin. Isardang mo nagbasa. Natakot na yun, ha? Saan ka nagbasa? Apay, may ka nagbasbasa na kiti kakapsat ko. Gabota si tikang runaan nga katulungan. Agawat na ti ado nga labaan ta. Tulungan na kaglaba. Yan tangay, si kamod lang ti makamu ngaglaba kada kiti kakabsat mo, kada kayo nga kakabsat. Kapatasik lang kanay nga bubugarin nyo. Sana kasta ha. Api ka sana nagbasa lang. Nagkatang-tang kitulom. Basta. Awan nga rod na ramidak manong na nagrigat, kat madlaw kumat at tirigat ni nanang manunemi. Aday din makatawan, day di tatang awanin manunemi, di adumat ten tagaram kini nanang. Agang sagmut ten taglawlaw manunemi nga umay magpasyar kan kuana, ta umay tagpasyar kabayatan nga orayan da nga malpas ti maysa, umisbuda. Ang sagmut ten kastang kay kayak manunemi ti bigat, ang sag. Ito sunod-sunod kininaran ng ada ka di pilaran tayo ng mga asawa. Kiubi nga pa eh. Baka saan ka din tagdakilang ang problema. Ay, noan yaman ti desisyon ko, Karen. Siyak lang ti masurot. No, graduardo ni Manong mga John ti elementarya, mapanto nagtrabaho. Kastamad ang ni Carlo. Katsika. Katsik nang, ang talinedak manin ka na kayo. Basta saan ko nga itulid ng basa. Ore ko mamad naggraduara ko mat elementarya. Sandak mo na pinagtuloy. Dito to dadaadin ko nga Gigi Kindili, tultuloy na nagbasa. Abi nga talaga nga gidgidyat naknanang. Dayta ka manin, dayta ka manin, dayta ka manin. Kumapapala ka rin ipada kong ngobing nga gaya manon name. Tasan ako na pag-ayaman ni nanang na mabalit. Doon nakakaisuna nga pag-ayaman nak manunemi kas taon na yung ayat ko kas lakla na waya-wayaanan. Nga maliwayak to na dyan ko na nga oras sa panagawid ko adun tuwan ng kadel pungot iti masagrap ko. Siyak tumanen manunemi dito saen na. Ubraek manin amin dagit nasken nga ubraek agas panusak kano. Panakadusak. Aging ka manunemi nga dimteng timay sa agundaway nga adamanen manon naming nga nang shock nakakigtutan. Ada imay nga lakay kan bakit manon nami nga ininaw na ng dinanang ti babae. Siyempre ininaw nang ni daddy tatang ti lalaki ta manang ko na ni nanang manong ko na ni lalaki. Dangdagak manong nami ti pagsasalitaan ta kabayatan nga isagsagahanak ti meriendada. Pinagatang nakmanon nemi, ninanang itika soft drinks, saka ng luto manon nemi, alisto nga pagka meriendada. Nga tilalaki manong nemi na sa nga ilimi tinangtid ti kwarta ng gatan ko kadagitas ka nagatangik na pagbimeriendaan mi.
gusto tinangin ko salitaan da manon nemi. Um, Carmen, manong, iso nga may kami ta nadamag ming nabalukan. Kahit 5 dikit anak mo. Huwag na ron. Dandanin doon tawan nga awan di asawak. Marigatan ka, mangbiyag ka dakwada. Iso nga ron nga sapsapulak nga ron di lalaki nga. Damabalin na ta, no kayat nak, di asawa kami. Saan nga dayta, iti solusyon na, Carmen. Kasayam nagdanak mo. Ha? Kasayak. Kaya't binti madani ti anak. Mangadap kami ti sa kadagita anak mo. Kat mayat nga ta, manong Arman, kat mayat awan anak mi. Adda bukod mi nga balay. Ha? Adda sa ni Kwami. Pagadalin mi ti anak mo. Ngagbalin tong anak mi. Ura niya akurso. Tad mi king kuana. Asin ng orot kadakwada. Ay mabaling ka din nga umungon di kiti 5 anak mo, tagpili kami. Manong nemi, nagsiddo ka rak. Apag nagsiddo ka rak nga ta. E dito na isagana ko manong nemi, tibagbirianda, indasarkon. Indasarkon manong nemi ti ayanda. Karen, nang, gaya banda kita din. Damanong mo Carlo ka ni John. Dadala siguro tata. Bakasyon mat. Gaya ba nida, ha? Sige, darasap. Uwan lang. Abang ko, inay ba nida manong nemi, timbang barko kat adda merienda. Ngayon sa ganak. Tada sa nga ili nga. Isuot ng tinigatang kot merienda. Kasta urin tarayda manong nemi. Gabotado tinay sa gana, nagmerienda ka maamin. Dikito-dikitan na ko. Manong Arman. Sino ka takwadat itad mo? Siya ka dito yung pingagpili? Siya ka dito yung pili, di siya ka. Marunong ka di. Sa lutsudak ka takwada, sinot mayat ka takwada. Anat kayat mo kayat yung kadil, babae lalaki. Babae di kayat mi. Diyos ko. Saan ko mga siya? Diya kayat yung manoy di dito nga lugar. Diya kayat yung may isingin na kanagin pa, nagngobing dito. Diya kayat yung may isingin na kanagin kakapsat ko. Ure man no. Saan da katutulong ng tagtrabaho? Basta dada, kakapsat ko ida. Saktikit kitain naman nung name. Nasay-say at saan si kamot at nangibaga. Carmen, no, sino ka nagtitalong nga ubing nga babae, kahit mong edad ka na kami. Saan nga siya, nanang? Saan nga siya? Saan nga siya? Iditakit kitain nak ni nanang manong name. Karen? Nanang? Sige nang. Umungay ko, hindi kito tayo nakinawa ni da. Umungay ko, kasi ibaon yung anak sang kari. Sige. Tulungan ako, Gigi, Lily, tulungan ako. Si kalata na, si kamit na binaon ni nanang. Lagang siyak manin manon na yun. Siyak amin, siyak lang orti ng isaganan, siyak pwede ng ngumong, siyak tumal namang inaw. Pao na yun. Sapay ko matasanga siyak dito din nanang. Kinon ko tinakam ko manong nemi kabayatan ng inawak na iti nagmeriandaan. Naging kayo di malpas kon. Karen, nagsubli ka dito eh. Nanang, adda pa nakadalusan jay ubong. Nagsubli ka dito eh. Abay ka din ng nang sikat sumurot kadakwada. Siya
Siyak, siyak manen. Siyak ti padawat yung kadakwada, nanang. Papagayam, ni nga takaren, iti alaen di kita kasawang kasapulan ti anak, kabutawan anak da, ken kabuta kay da tumulong ti pamilya da Carmen kata makisayan ti bilang di kita anak na. Panangirumen ka dito, nga aramidan ti ina ni Karen no saan. Padaanan niyo papagayam. Hindi nga rin ituloy, nga iba sa ti pagkasalitaan ni Karen. Manong nemi gapo siguro ti kinaganos ti panunot ko. Kat kasta unay ti panagkadkad ko. Kasta unay manong nemi ti panagrungaab ko. Naimula amin iti panunot ko manong nemi nga siyak manen, apay nga siyak manen, apay nga siyak. So nga sinunod ko ng nanang, apay nga siyak, apay nga siyak. Apay saan nga ading ko nga Gigi, ni ading ko nga Lili. Apay nga niya ko matisamo kayat. Nanang, may dayo akong kadagidi kakabsat ko. Anak ko matpakadanagam kadagidi kakabsat mo gadadak mo namang kita kadakwada. May dayo akong dito lugar tayo. Anak ko matkayat mo dito lugar tayo. Diyak nun makaban makadiko sa Jakarayan. Swimming pool ton ti pagdigusam sa dyan no sumurot ka. Ano ti swimming pool? Kasi na buy-buyam no ka. Sa anak doon nga diyak nun makapandibantay nga galat ti lumboy. Manong nemi talaga kang Jack kayat idi. Tan na imulang kami iti panunot ko manong nemi tinakairuamak nga lugar. Nga Jack mat panunutan no. Ano nga napimpintas ka dad di pa pana? Ninanangin manong nemi tinangirubuat kada kita ruwatek. May manong matanda di kakabsat ko kastaon ti ragsakta. Yehe da nga yehe. Di kiti doa kapatak nga babae. Nagyaman dat saan ka nung may sakadakwa dati. May adayo, iti lugar mi. Nagyaman dat saan nga, o masaan nga may sakadakwa dati, pinili, dagiti agasawa nga umay dumawat iti anak da. Ket ko na manunemi, tilaki nga sa nga ili, nga may mangalak kanyak, uno dumamang dawat kanyak. Ngagnagan ka no iti arman. Ba mo, no. Samon nga saksakana di kita arwatan na, Carmen. Tagumatang kam to amin iti Pasig nga baro. Idili dyan nga nang kumanong nemi. Medyo timangar tilapayag ko. Kasta ka di manong, oy. Dadaan sa mga kita arwatan na. Puro nagalalusan di kita. Interview lang kung kuwana sang ka di. Ijay, puro to baro ti arwatan nan. Timangar naman yung tilapayag ko. Mayat sa. Pinayapayan nak manong nemi ni Tata Arman. Imasiday ka, sangkan nga sangsangin na malasan ko. Tata, papa ko na. Papa? Api nga saan nga tatang? Papa, ti may bagay ka na kami. Mamamat ka ni mamang mga Lucia. Ken gayam Carmen, agsublikam dito para iti panakaaramid ti adoption paper, ha? Teka yung mga abogado. Tapno pirma am tumid lang. Wala manang. Tapno may sponsorot iti apilyado mi. Ken tapno di kastagat mako na nga anak mi. Nagsangit aklat tamanin manon nemi. Ano ka matkasangit mo, ha? Ano tubrak sa dyan ka? Tata, papa ko naman. Papa, tulungan ni mamang mo. Ngagtagibalay. Just the same. Parehas. Tultulungan ti dinaanan ko. Siya tarada nga bugarin na tasak karuting na una nga. Anak na nga babae.
Mga mat numari ka atang no kaagdalos makatakil di balayo. Talaga takil ah. Hoy. Anak, awan ti pagdanagan. Tayo tulo mi ti magpabasakin ka. Graduara ka elementarya, high school, ken college. No dito'y mo, kinam kit pinagsardingan ni nanang mo. Hanggang naggraduar ti elementarya, makamano ka kuman. Grade 6 ko kuman. Tata, papa ko na. Papa, anong to kahit mong pagbalinan? Jack paya mo. Sige, sa bagay ubing ka pa lang. Hindi mo pala mo, no, anya. Umay ka nga rin. Umay kan? Nanang? Anak? Saan ko ito pulos malipatan na ito eh? Siya kakang kanayon. Karen, manipad niyadan puot ko. Ang kanayon nga siya. Siya pa yun, timpadawat yun. Anak, saan kang padawat? Imbatap ka. Sikat pili da. Saan nga sunat nagpili, sikat nagpili ka niya. Masyaktitud mo ka na ko, anak. Anak. Sikat ipinilig ka pa. Sikat ipatpatig ko. Ipatpatig na karon kay padawat na. Gansanat ko na yung ipatpatig na. Sikat tikagagatan nga anak ko. Sikat din nakadakdak ka lang katulungan. Happy nga rin ka siya, di madawat yun. Siguro, hindi ka na kayo di kwarta ya. Natatang ininana. Kita nyo, nagpepeso. Pandak lang yung padawat, inla ko dagpay. Diyak la siguro, hindi nakita man nung name, di pa nangyawat da. Di kwarta kininanang. Ngayon dakal di pamatik man nung name, kapot na nakmatsong bata ni nanang. Arig na inlako na tiinak manong nemi. Kadeta tiniimulay tinaganos sa panunot ko. Tinaganos nga panunot ko manong nemi kasla kayat nga panawan tinakayruamak nga lugar. Kasla kayat na panawan manong nemi daki di kakabsat ko. Ngayon si Murutak. Kada kita gasawa. Nga kunada nga awagak ida ti papakin mama. Dagahim kutseda manong nemi. Diyak nakita. Yung parking dagahim ti adayot hasang makapag-parking iti asidig ti balay mi. Tadala kita na ilat nga kay kayo. Lan, naglogan ka. Sanggan pa gamin. Ako pa kita ti glawlo mo. May liliwag to kang kanahin dito eh. Di binulan nga may tagpasyal. Saan ko doon nga magkita pa hindi kita kakabsat ko. Stabatan kininanang mo. Saan ko doon nga malipatan ni nanang ko. Una tisot nanang mo. Nga ipadawat kanyak, nga nangilako kanyak. Karen. No lagi di nagtultuloy ka nga na nagagayat, nasingpet. Saan ka ito nga, agbabawi nga sumurot ka na kami. Agbaling ka mga nasyat kang ka. Ninanang mo, ong-ong-tan na ka. Kid-kid-dalan na ka, saan ka di? Inuruman na, tinangabo na. Da kami, saan na kang tupulo sa kid-daten? Ang magagangay lang, makita mi nga damading aramid mo, tanda ka. Da kami, hindi, naganakan ka. Kompleto. Ada amam, ada inam. No dito'y, awan amam, tanatayin. Okay, let's go. Sige. Papa, mama ko na. Sige, papa, mama. Okay, dam. Aglogan ka pa yung tikot second mo nagripadang mo ubing, oh. Umapal na. Uy. Hanggang makalugan ti kotse. Ngayon ni Karen, oh. Handa kotsenan.
tiyak na pupuutan nakaturugak. Kapos siguro ti lamiis iti uneg ti kotse. Abay nga na lamiis kat nakarekap amin di kiti tawa ko nakuma. So pala pa nakaamok idi manon nemi. Diyan danagong ko na naka-aircon gahim ti kotse. Nalipatak tanya man na pa nakabibik idi makaturog akon manon nemi. Idi ko hanan damang riing kanya akon. Karen, nakadanon tayon. Nasipngit. Gamot tarabi nga di manon tayon. Amo kang bising kaitan. Ringin da ka umay tayo, matamangal daw tayo ang naibas nagturog mo. Oh my God. Inumaras ko taglawal, pag nagkita taglawalaw manon na yung sa kotse, nagatunga silaw. Ano di kita papa, mama? Kit silaw ti balbalay. Awan, kastoy jay. Abay, talaga ang pengandimanan ti kuryente dyan yun. Sel-sel ya. Makita? Aglalalo into no, agsapa into bigat. Hang rabi, kitam to nga napintas taglawlaw. Dito ti balay mi, makay na, dati ti gate. Ala, nagpintas ng alad. Hanga kayo, kadakawayan nga alad. Gamot taong pekasto nga lang at balay dyan nyo. Alan. Sino kadwa tayo dito unag? Awan. Mahalakam ko matikatulong mo yan. Maumatikad kadwa mo nga. Di. Naglawa, nagtakal. Di. Diyos ko. Baka siyak mati. Dalos ka na. Naglawa, nagtakal. Diyos mo. Baka nadang marigata nak dito'y. Napiyad jay ta. Manulang na di arubayan mi nga kay kayak. Sa di balay mi nga nagbasit. Punasak lang iskraban. Ito nagtakal. Baka dadang marigata nak dito'y. Kinon ko nak manong nemi. Ito makastrek kami manong nemi. Nakapintas ko nak tanalawa. Kuhan tadag TV. TV. Nagbuya ka ti TV. Natyampo ti panagbuya mo ti TV. Bayan di ko sina. Nagimata ka malatan di kanan tayo. Pangrabiin. Naglalanglang kam kanangan manong nemi. Napanak nagbugko. Nagkamatak. Susurom ti kutsara. Kaya ti kutsara kan tinitor. Tsaka mo sa rin kita. Papa, mama, sursuruhem. Di kita lang babak ng tagkutsara ka nagtinidor. Tapay. Kaya baka nang kamat na. Anak dakan. Balay mi dito, balay mo maten. Naglugang ka ba yung tikotse? Maruam kanto, Karen. Ha? Maruam kanto. Manong name dakkalakawak. Gabot kasla bigla na namin pinsan nga balbalo ti amin. No idi, kawayan, nga datar, manong name, kada tugaw, naditan, iti punpunasak, kadaldalosak, isiskraba. Ibitiwangan manong name. Semento. Nagpipintas nga tugtugaw. Nagdarakkel. Mano a kwarto. 5 kwarto. Uray no tay haang mo ususar. Padalosan dala tapapunasan nga saplidan. Gapo siguro manong nemi tanadamag da kininanang nga naimas tilutok. Ni, paglutuan dak. Kung nadamag da kita luto haang kong amo, isuro nakmet ni Mama Lucia. Yan to naman naglulukat ti klase. Yan tangi kita. Malpas doon tayo adoption na paper, ngayon kang papirmaan ng away, yung tumitintin, papang may panangala ka rin, dinas ka na maalat at makapag-transfer ka rito, nagbasa. Yung kayo ito balay, Mama, umayak to, sangkan nga umay. So, amangan no, aglibas kanto, kat sapsapulan da kanto. Abay, kahit mo katibala ba na makita ni nanang mo, hinanang mo nga, hindi ko akit kundot na ka.
binugar na ka. O remet dito mabugbugarak met. Hanta ka met pilitin talaga. Di mo kaya, ginana ka met. Bayam ta ito nagbasa kan. Mangalat ito ti katulong dito Anak, eruamon ti baghim. Ibilang da ka nga budnong anak. Kadi pahimikan ka tinaran niya ka masagbayan. Iliwak to sa di lugar mi. Maruam kanto dito syudad. Manong nemi impas pasirdag da paparman kani Mama Lucia ka rin ang pindas nga lugar. When insyapingan da ka rin arwatek, siya kami mismo tinagpili. Yan, sapatos, amin at ang awan ti arwatek ng sugod ko. Naging gaman nun, nemi yan, inot matlaeng nga nairwamak na edap ko tiriknak ti bagik. Iti baro nga lubong ti biyag ko. Maragragsaka na. Nung kasta nga, maramanak dagiti saan ko pa'y naramanan. Nga madamat dagiti kundawi manong nemi nga mailiwak. Iti na kay ruwamak nga rugaan. Nangaroon nung kasta malagip ko dagiti kapsat ko. Kumusta da nga taytan? Ni Manong June, ni Manong Carlo. Nga ko nga Gigi, ni Lily. Ni Nanang nga ta. Ang mga mat no. Nalagip ko manong nemi nga sinaludsud. Kini Papa Arman. Papa? Inikan nyo ka diti kwarta ni Nanang ko. Iso nga, siya ti pinili na. Nainted ka na kayo. Inikan mo yan, masaan nga na dyan, bayad. Bayad mo. Saan nga iso na, tapno na kastakat na, malo ko yung nga, daitid na nga may saka na kayong anak na. Kagangi lang. Siguro akit inusar na, tapno, pumintas di balayo sa jay, kunanak at pag negosyo na ka, no? Negosyo? Awan ti pagdanagam. Nasyati ka sa sada. Kasi no, nag-iasawa. Kat na damag tayo kumano nag-iasawa. Kano ready, aumot pa eh. Aumot pa eh. Naman pa lang abulan na. Tanda nito pa nagloka ti klase. Ha? Talagsaran. Ikam to sa jay, tap na malami di kita kasken kakasapulam, di eskwela, tap na makapag-transfer ka dito eh. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi, idiagbasa ak manen kat katawaan dak manong nemi. Dagiti kaskula ak, grade 5. Idin to the first year high school ko man. Huwan siyak ti kadadaklan. Gabuta, manong tawon ko idin manong nemi. Ag-13 ako, nag-14. Grade pabak pa yun. Bakit ak ka no? Ngayon saan ko lang tanging kaskaso ida manong nemi. Naging gadim tengan ti panagraduar ko. When? Katkasawan iti ragsak manong nemi. Dapapakin ni mama. Karataratura mo pa ilang elementarya. Hanggang bumalasang ka. Tuwamat ngamin nga tawin nga. Sana ka nagtuloy nga nagbasa hindi, mama. Papa? Kakapimpindas ka. Puta anak mo talaga. Maragsakan ka dadaan kami. Anak ka na pintas. Abay ka nagsanay ka. Kumusta da nga tamat ng sadya away? Kunayo edi nga. Kanayon dak ni sarong ka sadyay. Saan nyo ba nga tungpal? Sumarong ka tayo sa jay, nulaki dita. Sa mong aramidan, ti pagbutbut nga ng aramidan. Tiyan niya, papa. Ti makadanon tayo sa jay, kataglibas ka, aglaman. Takay-kayat mo ka di palang sa jay. Namitibiyag mo ita. Hindi na saan ka matan unang mabukar. Si kapayan tiyag pilit nga trabaho ti unang tibalay. Naman pwede matan katulong tayo. Kahit kung naamang dito papa, mama. Ngayon kahit kung mamata sa rungkaran, dagiti kakamsat ko, ninanang ko.
Ngam ka po ta busy da papakin ni mama manong naming iti pa nagtrabaho da. Naialing-aling nga naitandan-tanda ita nga panggap ko. Pinagbasa ako manong naming ti high school. Ya, sakmanin ati na una, nagtitipadak nga first year. No, pa kasta manong naming adumat lata di sutil nga lalaki nga mangibagbaga. Hi, Karen, you're so beautiful. Agkrasak ken ka. Inaunak mo si ka. Oo, nagpadpada ta. Naladawak man ka nag-first year. Siyak ni Hildo. Hildo? Ano? Untan ah? Ha? Suko ka. Awang pa kanyang na kita. Apa yang harus kita duma? Ito kita lahat duma. Basta, armen ka. Di arman taglata. Basta, alukoy tarik nam. Tapno sungbatan na. Kada na sungbatan ka. Ano ka? Kitap na maarakop ka. Ay, tapno maagkak na kitilips mo. Oh, tapno maaprusak data na eh. Agbo ka rin nga barukong mo. Ay, Allah, bastos. Hildo, siya kahit data. Makayat mo. Nga, agkayam ta lang. Di gayam ta lang. Basta siya kahit kita ng bastos nga magbagam. Manong nemi naliplipatak. Tinabay ko din ireng-reng nga panag sarungkar ko kuma sa jaaway di lugar ni manong nemi. Ageng ga, najak na maputan, agraduara ko niti high school, manong nemi. Wan, nagkaraduaran kami matlang siyempre kini Hildo. Numampay talaga, nagpaypesungan ta kami tagkasadar. Inaw na kam dito nga tawan, hindi kita karaduaran mo. Takam ka no talaga tagkabagay. At ang nagiti gundaway manong naming, hindi kat umainak paspasyaren ni Hildo dito balay. Nagbalimat ka na siya at napapakin ni mamaking kuwana. Tanisingpet ka na dayo mat ni Hildo. Di ba nagturpos ko di high school manong nemi, nagadot ti paalak, nagadot ti moray. Kumusta anak? Congratulations. Naragsak ka di matlain? Naragsak. Naragsak ka pa. Mama, itam kadlain nga ya. Kaano lang daddy? Ita, malasang kan. Nagturpos kan di high school. Ito pa naglalok at ti klase. Sumrek kan ti kolehiyo. Oh, apa nga nagsandahay ka? Papa, Mama, di mo tipalpalagip kanya dati. Panggip tayo nga sumarong ka sa Jibalay. Kumusta nga taidan dananang? Daga di kakabsat ko. No, kaya't mo agad ka raw ito summer. Dentong bakasyon sa Jai. Orang makalawas tayo. Magpeso, Mama? Uwan. Mamagagarak lao na yan. Kumusta nga tan ni Lily, ni Gigi? Agad nagmata na nga pakasanda nga nag-high school. Ni Manong June, baka kada asawanan. Siguro. Ni Manong Carlo. Ni Nanang nag-asawa nga ta. Kas naipasigod kanyak manong nemi, de kunada nga daawis iti nakairuaman ka nakailakan nga lugar. Sakbay kami nga nagluwas, kada papakin ni mama manong nemi, nag-shopping kami, nag-grocery kami. Pinatpata kami latan manong nemi ni size, no anya ti size ti sapatos, pado, nadumapay, ngang kami sa pasarabo kada kwada. Okay. Nagrubot kami manong nemi ti parbangon, tapos nagkastakat makamakam mi, iti pangal daw sa jay. Nakilugot kami pa yan, kada kita'y awan sa dyan nga dati syudan.
Supay lang met manong nemi nga siriingak nga nagpalabas nang kita ka dagiti malabsan mi nga lugar. Naging ka manong nemi iti salud-sudak. Adayo ta ka di pa Papa, Mama, apin di mo kabisado ti lugar yo. Hindi ngamin may inalag at nakaturugat. Nadanita yon. Sus, dahil ti karayan, no? On. Sumakadimat lang ti karayan dito dyan lugar mi. Papa, Mama, ungpoton tayo ito gano'n. Joy, adayo. Ayan, isdagan. Joy, sa kanan ti bantay. Sut ayan nyo. Manong nemi, hindi makadanon kamin. Kaslaon nagbalbaliwan manong nemi ti pinanawak nga lugar. No, padan di kisuwag mano nga konkreton nga balay ng patta sampay na irang pas. Iti kitak ti balay mi manon may pinananawag. Di mat pa nagbalbaliw. Di mat inik kaninanang iti kwarta na, Papa. Nga pag negosyo na. Isumat timbaga na. Kawayan mat pa lang danda marmarpog ti balay mi. Yan, dejayan na Carmen! Naglusyang mata nga nagbakat launa yung ninanang. Iso ka din ninanang? Kat iso. Hindi makita na manong na yung ninanang kastaon ito taray na nga imasideg nga di asidegan kat kayat nakumangaraw kupen nasdaawak no ape nga linisyak. Ay, katabi nga linisyak ninanang mo. Anak. Karen, anak. Ay na, nakapinpintas na anak ko. Nananain nga balasang. Ay na, nagpintas pa aruwatam kan. Dadagiti alahas mo. Karen, anak. Kumusta kayon? Nanang, kastoy. Apay nga ang pinabalbaliwan di balay tayo. Dagiti kakamsat ko. Ato di kita ginatang mi para kata kayo. Sikit, nahalain te nga ro din ito, sumpitin dito balay. Dito'y kung anamuhan manon name nag-asawa gaya men da manong June kini manong Carlo. Kat nga ro, Gigi, kadatataan, di nagraduarin iti elementarya, tinamatan kaya tag-high school. Adayo ka no? Ni nga ro Gigi, kasi amat. Ayan da nga ro din. Awanti, baonag nga mapanmang kita. Inodute yan da nga ro. Siya kung di mapanmang sapol kadakwada na nang. Kasi araramidag idi. Nga no awan di kiti kakapsat ko. Adi ko kat pasapol yung kang nga. Sang ka di? Dadadya amyanan. Yaka mo na no brada. Nagaputa dya bantay. Ag suswakadan sa tilumboy. Lumboy? Panaglulumboy? When? Sige lang. Naksapulan din kakapsat ko. Papa, mama, makamukhay palag sa sarita ka na ng nanay. Manong na iti panagnak, iti baitan, nagsasangwan, nagiti balbalay, iti karubami, sakmat isang kakita, nagiti malabsak. Artista? Kasan ko mga artista? Saan ka di nga daitan ni Karen? Karen! Sikan ni Karen! Wala na. Siya ni Karen. Nakita yung da Gigi ni Lily? Nakita ka absat ko. Joy! Dada Joy! Sarok diba? Narokbus nga, Blumboy. Nagkatayo? Nagkatayo ka, nagaling ka, indag taray. Amo malagib na tangal Lumboy nga, nanikan sabi napnagidig. Manong nemi, nalipatak. Inikat ko ng sapatos ko, bimbulot at sinelas. Ngayon sa nga bali, hamat nga high heel, flatmet. Hindi makita umong, nga bubing, kada babalasitang, mabarito, manong nemi,
Iti sirok tinarapbus nga lumboy. Kasla dala nakakita ti alalya. Makikita kanyak manunin. Hindi mabigbig ko. Ni Gigi. Basta nakastat lang nagkutong, nagngisit. Gigi! Lily! Ay! Ha? Manang Karen? Manang! Uwain siyak. Timagder naman nung name ngimtsak amo no apeng arakubad na kumakit naglisyak. Ay! Malagib ko. Longboy tiya. Ima da. Nadyak ka naman sa underwater. Nadyak na puutan ni Lily manunay mga datilikodak. Betan na arakop na. Uy, nasugit tayo ma'am. Mamansan di badog. Manang. Nabayag na ka nunurayin. Abay takalagang sumangarangar ka na kami. Kung namidi nga. May liliw kanto ka na kami nga. Apay nga itakalain. Lily, Gigi, may kaya na kahit ayan. Ado na kita ginatang ko para kada kayo. Ha? May kaya na kahit ayan. Tito, di ka mga antilumboy. Mga alakan ta, kakapangatin to giant. Kulugan ta ito. Bambuguan sa tumakulog. May kanti asin. Ay, umay kami mamat. Tesarabo mi. Manang Karen. Sige. Dumagas tayo itong gumatang soup din sa Changi. Tag-merienda tayo. Alam ko may kagaro din. Manong nemi kaslak lang nagsubli ti kinaubing ko. Kaado da kiti simurot kanyak, manunay simurot kada kami nga kakabsat. Tinagtungpalan na manunay mi kaskamla nagpaala nga dinauras. Imarubungbong da. Naibos ti soft drinks ti duwa nga tiyanggi anong nemi ti kaado da kiti. Neta, naibos pa da kiti crack, tinapay, kan da kiti naibos pa da kiti ginatang mi nga talaga nga ipasarabo mi nga merienda ko mo. Kasama tayo at daman ng name taamang mangig ko. Kasla tiyempo ti kampanya niya. Tayo may ti politiko ang agpamerienda. Kung ayokot kasta, ada nakadanon nga artista dito yung lugar tayo na sel-sel. Di kami, kasla kapintas ni Karen, artista, napimpinas pa ya. Kasta ti mangmangig ko manong name. Nakumpay kami asensuan na ito nga lugar. Kas kada kiti balbalay, nang runa na ngaroon ti balay mi. Ninanang manunay mi, nakaingpisin ti bagina. Nasunutan ba't gayam ti nagbartek. Uno aginom. Ti pagpintasan na sa anin nga nag-asawa, tanawaman no nag-asawa ko maamangan no. Nagka-problema pa yung dada. Nadamag manunay mi nga daak, di kakabsat ko, nga manong June ken manong Carlo. Sang kapamilya damat nga imay. Sagdudwada ti anak manon nemi. Plus siyang mutan di kita asawa da tanarod. Manong nemi. No idi ket ingidgidyat nak ni nanang para kanyak. Ngamita. May gidgidyatak lata. Kada kiti kakabsat ko. May gidgidyatak ko nak. No idikat kasla tinagabunak ni nanang iso nga naigidyatak kadakwada tanalam ayda. Ita may gidyatak lata. Gabuta kakaasi tilangada. Idon tatsyak kat kaslak lamay sa prinsesa manon nemi. Na siya na kadakwada. Karing-karik. Nanang, anak. Kakamsat ko. Ikarik ka na kayo. Nung makapagturpo sakton, kadadanton bukod ko ng trabaho, tulungan kayo to. Pagbaliwag mo tibihag yo. Manong June, Manong Carlo,
Nasan yung tuman nga kabay lang ang pagadalin di kita anak yo. Di kita ka anak ha. Aging ka nga napigsahan ka ng dakpay lang si bibiyag. Tulungak to ida. Inkarik dahi tama nung name. Tulungak to ida, pagmulagat, tumit tibiyag da, akas iti panagbulagatan tibiyag ko naman pa sa ang nakpay nga nagraduaro. Ngaman niya kanupalat sa pulag kuna da papakin ni mama. Noon na kami anak. Awan ti sa bahaling agtawid, kadag di mapanawan mi nga sa nikuan, saan nga sika. Ada pa nagkalain nga kwartatay di bangko. Ada di balay, house and lot. Kas makita mo tiyempo ti abang. Ada, daga tayo. Ada talon tayo. Sikan to amin tagtawid kadag ito eh. Basta laki di karimanak. Samo ka baybayan, di kita kasapulan. Kas tinaramid mi ka, kada kayo. Inalada ka, tapno matulungan ta ka. Inalada ka, tapno maragpat mo tarapa mo. Inalada ka, tasikan tot kasukat mi. Nga tumulong kada kita kasapulan ti tulong. Ay gaman kada kayo papa. Mama, saan gayam nga panakay rumen. Iti, panangalayo kanyak. Maawata kita ni nanang nga siyak tipidili ng inted kada kayo. Gaputa mo ng siyak tinasingpet kad nagagat ganak na. Pabagay man niya, pwede giti sumarunong mapasamak. Awan nga ta, giti dumte nga problema ni pagayam tayo nga Karen. Kasano nga tamat ti love life na, anandot mapasamak, padaanan nyo. Indayon ituloy, pabagayam nga ibasa. Dito pakasaritaan, ni pagayam tayo nga Karen, amon tayo sa dinuti, ending na. Hindi pa nagbasa ko niti college, manong name accountancy, iti Corsok. Nagkaskulahan kami kini Hildo, nga nakaredwara kiti high school, manong name. Intultuloy na, iti nangalog iti riknak, ngim ko nakingkuha na nga sampay nga panahon. Sampay nga panahon, tapos di kasta, kat luktak ti pusok para iti ayat. E di mabali na akong nga mangala ti lisensya manong nemi tinuturuan dagda papakin ni mama ngag-drive ti kotse. Kat manipod mo din tamo ko nag-drive manong nemi kanadan lisensya. No kasta nga bakasyon manong nemi nagpakada kada papakin ni mama nagkurserya kadak na ti kwartak manong nemi kat agpaawayak. Wen parbangunak tapos kasta kat masapak pa lang dumanon ni away. Nakaragsak manong name no makita to tiragsak dagiti kakabsat ko. Wen. Dagiti kakabsat ko nang isandang di pa nagbasa dati high school kinasaritak da papa ni mama nga tulungan mi ida. Kahit kasta nga rin tinapasamak. Wen. Papauitan mi ida ti kwarta kasapulan da ti jeep nga pampasahero nga agpaaway manong name di pang ipapauitak no ko. Ni nanang manong name kaskas di nga nakiya. Na rapis ti bagina. Na, nanang. Abay nga may kasto ti bagiyo. Gagangay ata. Madigdigatak na maglatang aglablaba. Mangloy ti labanak. Ken mapanok mo tagkurimus at itok mo yung karayaan. Kumporma ti mabaling ang taudan. O matindi problema yun ata. Problema ti kastusan ti kakabsat ko ang basta high school. Banyo nang abay nakmat kada papangin mama nga ibagak ko mga patri at ibalay tayo dito ikat mabalbaliwan ko man. Kadindo nagtrabaho ka na anak si Kanton tanto kwartamon yung kasaritak to'y da nang isar din kang iniinom ti arak may nalam ka nung mabartek kayo sulat liwliwak
pangpaimas ko ti panangan ko, pangpaimas ko ti maturog. Ken kasapat din pagkainan na ito, kasta nga malpasin ti trabaho ka na. Kayat ko, agpaot pa ti biyagyo. Kayat ko, nga da kayo ti mga iwan da kiti apu ko yung kanya. Siyempre, siya tot sumaron ag-asawa. Kalbasa nga nag-asawan da manong June kini manong Carlo. Hangkadi, kituin Kayat nakamto ko mga kadi nga alain sa syudad. Si katagtawid ka na dya balay da, mang Arman, kani mang Lucia. Kagapo nga rin ta si kang orte anak da. Dakil dya balay da sang kadi. Dakilan. No umay kay amin sa dya, graman tiri kapsat ko, rin na pamilyanan. Umanayin tayo amin. Hingim, kahit ko nga, dati nagdiswan ti balay tayo, dito medla pagdiswan ti, maisukat to nga balay. Dakil to nga balay, sementado. Ore ta daw matan kuryente dito eh. Saan tayo ito paati yung karagdad dumatang o masansun ti biyag na. Dagi tayo mapanagpapadiit sen, di ba? Ado dagi tayo kasadar ko nga dada di Hong Kong, kada Singapore nga nagkatulong. Uweng, dada dagi tayo recruiter nga mga agala ka dagi tayo. So nga agda makikita nga damatan dagi tayo sementado nga pamintas nga balay. Anak, hawang ka di ba ti boyfriend mo? Nagkararam kanyang nanang ng jakpay kaya. Lalakit sabi ko tama ka sa harakan to ti lalaki mang dungking ka. Sabi ko ta itilikodan ti kinapintas ti biyak mo. Napintas to kumamat ti bangunong nga pamilya. Manong Nemi, pinadas ko nga kinidaw kada papakin ni mama. Ti kalikagom ko nga mabalbaliwan ti balay mi. Nakit, apik hindi nga sana anak. Apik talang nga ibagam. Saan ka di nga tila bagbagam, kati pa nagbasa na giniduwa ka apsat mo? Tirantak ko mapapa mama, kat ito no, nagtrabaho akon. Hindi ko makwarta nga pagrigatak. Iso ti, may gastos. Saan nga manay, mabayag ang ornong ka. Sige nga papa, mama. Nakay pa lang ti makamumang gastos ta. Agbayad ak to nung makapagtrabaho ako. Apay kasla pumalayad, adayo tabagim ka na kami. Di kat mo tama. Baka ibagayong agab-abuso ak. Saan anak? Maawatan da ka. Awang gayam. Saan lang at tal-tal upat dito eh. Adagayam, si Mangbay nga kabagyak, anak. Anak? Sino? Ni Nathaniel. Napanakaditahin ni Nathaniel, ha? Intududa manong nimi ti may sa nga lalaki ang agsibsibog iti hardin. Nakasando nga nakashort. Kapinano yo, papa? Kaanakak. Anak ti kabsat ko. Ti kabsat ko nga saan nga na isursuro. Narikat matibiyag na. Isong harap nga ko na ni Daniel nga kahit nakanumit ti paadap. Apay nga paadap kitlaklakayanin. Kita siguro mo tayo makipagtawid. Saan ang tadamat inadap mi ko nakamay. Manong nemi, hindi may kantigon dawin na Nathaniel ngayon masadag kanya. Nakapras-pras ko tilangana. Ay, mabalik ka din hawagan kay ti sweetheart? Abay ko mahawagan na ti sweetheart. Di mo kadikayat nga si kakensiyak te kasawa? Oh my God! Subham te kinapreskom. Dara sanak, prangkaak ngamin eh. Nabintas ka, guwapo ak mo eh. Kas makita mo. Nudi kita mo lang ibagbagam. Awan di pambarang mo masidagkan ka. Una-awan di pambarang mo masidagkan niya. Hey! Edi tumalikodak manong naming ginulpe na inagaman ti takyak ko. Ibatanak.
Abay nakikaw ka. Lagi-lagi pa man. Siya ti kabagyan. Daangker kinanti. Sika. Saan na kakakabin ano? Ano tikit mo sa wan? Saan nga mabaling nga? Nga niya. Di ka maawatan. Awan naman, sorry. Manong nimi pinanpanunot ko. Apay bagahan nga isuna ka no ti kabagyan da papakin ni mama. Tilo ko na giant. Uray kabagyan nang yung nagpaiso. Isuna. Siya nga eh. Bali anak dak. Inadap-dak. Kasla kayo ng sakit dito eh. Wag. Teko na ni papaitay manong naming nga. Kaya't ganun Nathaniel ti paadap. Tapos niya kasi makipagtawid mo ti agong. Manong name nagtaling na ed ni Nathaniel iti balay mi. Wait. Pasaramat sumurot kiri ang papa ni uncle na. Isusurot na manong name di papanan na. Tas surusuruan na kano nagtrabaho. Saan nga naggraduan iti college manong name. Naggraduar kumaitan yung tultulo na nagbasa. Nagbalog ka no. Ken ore saan nga nagbalog. Sogadur ka no nga minti amana. Nga kabsat ni uncle. Ay na uncle. Kabsat ni papa manong name. Broken family ka no. So kasi ito nagtungpalan ni Nathaniel. Nadadig di kundawi manong naming nga dakit ti hardin iti sardam o may nakdanunin ni Nathaniel. Hay. Sana ka di nga makisturbo? Nalbas ko tinag-review yun. Sobrang kakumanti sa ko. Abay ngamin. Nathaniel? Abay. Agad arak ka. Kasi minuma kita eh. Kaya nung ka kina uncle. Aginanong ka? Ito na. Agbarbartek ka. Nung masubra ka, mabartek ka. Tsak kay ti lalaki nga muna uminom ti arak. Sikaw. Dakat masaraka mo rin nga lalaki nga sangaw uminom ti arak. Boyfriend mo? Awampay. Dapat. Kapag si kakinsyak na kasawa. Dahita ka man. Gul ka. Babitla. Apay nakasisnab ka. Iba tamtimak Nathaniel. Tinakpagbabartikan. Saan ka? Nga pagbabartikan, sana ka nabartik. Agbagay ta, di ba? Amo may pagkakadaanti ka ni uncle. Nga, rugya ko nita nga awagan iti papakin mama. Tapay. Itulod na ka nga dapan? Saan? Awada. Dapat ba ito nga papakin mama ti awag ko kadakwad? Apay ko no. Ngabuta na ito tag-asawa? Saan ito mapasamak na ito Nathaniel? Apay ko mga saan eh, dito ta. No isot kayat na uncle kini auntie. Pag-asawaan na ta. Di mo kumakayat, di ka kumagtumpal kadakwada. No di ka agtumpal, awan ang katuutang ano yung baganakan. Isudat ng tirkang ka ti namay. Isudat ng tulong keng ka. Isudat ng ibagot keng ka. Isudat ng iadayo keng ka. Iti ayan mo nga lugar, nga rikat nga lugar. No anyat ibilin da keng ka sa mo tong palan. Saan da karamidan tayo ta kanya? Suwag da karamidan. Aman. Tapos na awanin ta sa bali. Tapos sa mo bukbukudan nga tawidan da kinabak nang da. Masapol mata nga may ranod kami nga kabagyanda. Nasandak man nga da pa yun, asawain ka. Tapos natuwa tatakin ko at kinabak nang da. Manong nimi kasla ti panagkita kininatan niya ito dahi nga gundaway kat adasara na. Piniglak manong nimi tinigbakder. Igawid na ko man saan akong pinagawid. Nagdaradras ako na simbar kiti silad ko.
Narabsak da papa manunay mi kini mama di salas. Nadlaw da nagdardarasak ng kasla makapong tuta. Natugtog ti yari daw ti silad ko manunay mi ni papa ti nagtugtugtog. Abay ka di pa. Mabaling ka din agsalita ta. Ito yung nagtisilad ko pa. Sige pa. Sabi, kasla makapungpungtot kayo tayo nga nagkapuit sa hardin. Di may nakadinalon sa jay. Ninatan niya, saan ka di? Uwan pa. Kailan niya magbagana? Sorry. Bastos ti kaanakan niyo. Mas bastusan na. Sana ka inom. Ibagbagana ka din, papa nga. Dakam to kano tagasawa. No saan nyo man nga atapan ni Sona, tapno makipagtawid tidamak nang iyo, makipagtawid lang ta, iso kanot mga asawa kanya. Nga iso kanot kayat yo. No dahil tibilin nyo kanya, masabol ka na ogtong palak tapno, amok ang bayadan ti utang ko na yung baganakim kada kayo. Tasang kakadiyang tungpal no ka, kas pagarigan ta, kid daw may kang kareta? Papa? Saan mo nga narigat nga yatin ni Nathaniel? Tagwapo mo tisuna. I'm sorry, Papa. I'm sorry, kaputa. Saan ka agtungpal? Awang pa lang tinakam ko. Riknak ti. May panggap tigasawa. Graduarak pa papa. Ngayon no kas pagaligan na dumteng doon ti panawin. Nga lumbengen nga gasawa ka. Wala makiasawa ka. Saan ka din nga? May karit ka nakakin ka? Diyak tula mo, papa. Isang kong tula ba, ang mga sungbatan dahil ito no, dumtengan dahil ang kapanawin. Sige. Okay, maturog ka karo din. Kailangan sa baling arami din, ti mga ipasnek, ti panagbasam. Agraduar ka. Kaya danto agururay kang katrabaho. Siyak ti baka mo nga mga isarak kang katrabaho. Manong na minadlaw ni Hildo ti pa nagproblema. Nata ka ti problema, sweetheart? May saka pa. Dahil ito'y high school tayo pa lagi nag-araw magkang ka. Itata na graduartan ti college, my sweetheart. Di pa lang ka di umanay nga pamaniknik ti pa nagururay ko. Ne? Nakadodot babae dita nga kumamkamat kanya kamtsak ida ikaskaso. Nga buat awan sa baling nga patpatag ko na saan na siya. Hildo. Ada problema mo, sweetheart? Baka makatulong at. Na-istorya kan di may panggat tibiyag ko? Oo na. Open kanyak tibiyag mo, di ba? Adopted daughter da ka. Gabutirigat, inyaon da ka. Nagpinas tibiyag mo. Sikandot nagtawid ka na kinamak nang da. Kaya kahit mo natulungan na kita kakabsat mo, naganak kang ka, ninanang mo. Napindasan di balayo di away, di ba? Mabanti tulong ka na kita nangadap kang ka. Nakadagtakil ti utang ko na yung baganakim kadakwada. Dapat lang. Nga bigbigam. Yung ti problema. Ada ibagbagada, kid-kidawan kanyak. Nasaan ko ang matungpal? Nagluko ka no. Ada kid daw, di kita nangadap kang ka, kat sa among matungpal. Nakadagdagsin ti problema. Hildo. Andiyan namin data. Ibagang ko nakit. Apayawan pa nagtalak mo kanyak. Nalaing ang advisor. Ada kaanakan ni Papa nga lalaki. Baro. So nalang tabastos. Presko. Ket. Agar-aram kanyak. Kanya. Ada karibal ko. Agar-aram kanyak. Masabol ka nung da kami tagasawa.
Gapota, rumbeng unay, tapno, makipagtawid min isuna. Mawata ko. Nga, dahil tatimbagan ni Papa Kanyak, nakidawan dan to, Kanyak nga, da kami kini Jonathan, Nathaniel ko na ko ba? Nathaniel tagasawa. Masapol ka nung kapatgak. Ida. Takaya da ka nung tulungan ti kaanakan da. Apay katawa ka. Kung naman ano kaya da katulungan, apay katawa anak. Mawatag si sitwasyon, Karen. Da papa kini mamang mo nga nakadap keng ka nga magmulagat ti biyag mo ken biyag ti pamilyam kaya da nagkidaw tapno matulungan da lang ka nakanda kaya da nga agasawa kayo kini Nathaniel tapno maerano da ka nakanda ti kinabak nang mapanawan da, di ba? Wen, gusto ng peso. Ngam sa mga ayeta ni Nathaniel. Narikat ko ang ayeta ni Suna. Bastos, presko, isuna. Amunat uminom ti harak. Sinumartay item ng sang isuna. Abi ka sa lutsudan. Kahit kumamuan. Sakbay nga tulungan ka. Kahit kumamuan. Hildo. Siyak, di ba? Di gamin? Isa ka pa yung problema? Siya kung matagbalag ang problema. Uwan man laingan. Saan ko mabaling nga ayatin? Diyak kayo, di pakiasawa ka ni Nathaniel. Gapata saan ko nga ayatin? Gapata siya, di ba't patay ko? Hindi ito. Obvious ba? Una, masapol matlaing nga, nanay nga formal nga aklunan na. Hildo, tulungan na. Tulungan ka? Aklunan na karoden. Uwan na. I love you too. Okay. Solusyonan ta nga roden ti problema. Kasi ano? Tapos nga matulungan ta kayo kay Nathaniel tagasawa? Ano? Agtaray ta? Kawan. Sumangbat ka sa diya malay mi. Datan to tagasawa after graduation. At apay maramidan ni Nathaniel? Awanin. Kasanunti. Kasanon da papaki ni mamang mo. Agsakit to tinagam da keng ka. Ang mga nusandan tong inagan keng ka, nagiging mapanawan da nga sa nikwadang, asta? Tapay. Dadya ka dito ng patig keng ka. I love you, Karen. Ayat nga, saan nga mabaloran tan yaman na sa nikwa? Adamat mabalin mo yan. Adan tumatawid, kadagin na kanya. Mangipatakdaratan to drakkel nga balay, with katulong, with kompleto at alikamen, makapagtrabaho ta nga duwa, madandan to ti adungan na. No problema di ka absat mo, tumulong at kadakwada. Saan ka din nga? Kinaawan ng utang ko na yung baganakin. Nusan ko ang patganda papagin ni mama. Saan nga dahil panunutin? Patgamida, tapos na makabayad ka ti utang mo, nga magsagaba ka matisidong ti lalaki nga sa mong ipatpatig. Saan nga nagsinay, sweetheart? Araw ko ba ka? Uy, sabi nga, hinaklon na kita, di ba? Kansaan ka lang basta rakupen. Ha? Hildo, di mo, istagtiro pa ito. Mastos ka. Nagkaimi, mas nagitilips mo. Jakton kahit ng ulitan. Tungpain ka. Ulitik to yung tundong ting tipanawin. Into nag-asawa tan, sweetheart. Manong Nemi, pinasyarnak ni Hildo iti may sang arabi, nagtulagan mi ti amin.
Tapno di ka sa nakit, iyam amok kada papake ni mama, nga boyfriend ko isuna. When? Ni Nathaniel manong name iti nang ilokati gate, nangik ko ti saritahan di kiti tuwang lalaki. Ano masapol mo? Umay ko mapasyaran di girlfriend ko. Sino girlfriend mo? Di Karen. Ano ko may di nga pastrikan ng kunak. Nathaniel, pastrikan ti boyfriend ko. Impok ka ko. Kabilita na pinastrik na. Dinyaman mo kada pa ni mama. Pa, ma, ama mo yun, di ba? Saan lang nga ita nga, ang gundawit yung may na pa nagpasyar. E madan na kinawatan mi. Graduating kamton. Boyfriend ko ni Hildo. Oo. Alam siya ito nga sa anak. Ang ngaman niya papa. Kahit kung asawan, awang pa lang rum ba lang masama ka na kayo. Agradura kayo pa lang, ag-test, ag-board kayo, ito normal pa sa di ba? Gubara kayo ito may lain. Ha? Uwan pa, kastahan talaga tirantami. Kaya nawa, di problema no kasta. Kinuna ni papa manong naming nga madlaw kung asla maluksaw. Hindi awanan ni Hildo manong naming sumreka kumanit silad ko. Nakiktutak, hindi adamang tanggal kanya. Natanya, batanak. Saan ka mabaling nga dahil dyan ang Hildo? Ti para ka. Napartek ka. Nakainumak lang. Isong ang tunod ka, mang bastos ka niya. Hamong, ureg ikis ka. Saan da kang arayatan da angkel kinihanti? Ha? Gabuta kayat da nga si kakensyak nag-asawa. Kat nagbaligak ti aramidak kang ka. Nang narunang sikog ka. Mapilit kan tumilang siyak ti pakiasawaam. Yup ka, batanak, batanak! Nag-ikisak nagpaiso manong naming. Ti amok idikat saan nga umaray at daan ti kina-angkel. Nathaniel, ibatam! Ay, Angel! Kasto lang ang pamuspusan, santong paspasan. Masawag to inadapyo. Ibatam ko na! Angel? Sige, sumarga ni silad mo, Karen. Kasaritak na nalapat na ito nga. Kaanak kang kadursok. Bastos. Uncle. Papa. Sorry ha. Sa amin kanunungan tingin na bastos na ito nga tao. Eh, sa amin ipapilit kang ka, no saan mo nga kaya. Diba? Kaya managpapa. Inton bigat sa mundo nga makita na ito nga lalaki. Angel, sorry Angel. Tsaka di mo ko na kang aksingsing part kang amin. Mayatak ti kayat mo. Apikit din nga saan mo kayat nakalakid di. Ang na gusto nga pilitem. Gago ka? Kasano Angel, adamatin boyfriend na. Kitsan mo pinalado ti amin. No kayat mo talaga. Ti ba nagkunak, di kasto yung naraibid mo at adayo nga ayatan na kan. Kaya da ka matatulungan, laglag ka ba? Uncle, adapt yun lang isuna. Kaanakan da. Oray saan ko kapin ano. No isot na siya at na tao. Oray kumamat no bukod ka nga anak. No kastante ko galim kin aramid mo loko. Laksidan ka nga anak. Sorry, Uncle. Sorry, Uncle. No kayat da ka, no kayat mo nga tulungan da ka. Agpakatao ka. Agsingsingpet ka. Hampay na lado ti amin, tapno aggadal ka, agturpos ka. Tapno adamat mabali mo nga, pagtagsit. Thank you, Uncle. Sige. Karen, sorry. Okay lang.
Basta sa muntun ng ulitan pa naramid mo. Awan di pagdanagam, Nathaniel. Kasaritok tong dapapakin ni mama. Dumteng tumantikan ito nga. Karami dandan dun ti. Last will testament da. Sanggo to bukudan. Di ba kakto kadakwada. Nga basit laing di para kanya. Tasanga na patag, kanya man na matawid ko. Di ba kakto kadakwada. Nga itadda ka na kayo nga kabagyan na. Manipod met idin manunemi sa ahan nga nagbaling nga bastos ng Nathaniel kanyak numampay sanda pinapanaw. Uwen, intultulan ti si mursurot kina angkel tap nagtrabaho kini papa ko nakuman. Ageng ka dimtengan ti panagturpos mi kini Hildo manunemi inayabak ti pamilyak idiak paalaak manunemi ket kastaon iti ragsakda. Uwen, dananang damanong June kanti asawa na, dagiti anak na. Manong Carlo, asawa na anak na. Da Gigi, kani Lily, manong Nemi. Nga, posible, naggandan tumaten dito sa syudad, tapos ni kasta kat trugandan tumaten tagbasa iti college. Babay ni tulong ko, manong Nemi, kan tulong da papakin ni mama. Manong Nemi, nagtrabaho kami kini Hildo, Kalpasan, kapag board kami, naruwar mi, ti board mi. Baban tulong ni Papa, manon name, nakastrike na pintas sa trabaho. Yan. Rin to, tani Jonathan. Ni Nathaniel, manon name, rin nagyan na matan tinagbasa. Engineering ti Corsona. Nagyanan dalili ka ni Gigi ti Balay. Dagi tinangatap kanyak, manon name, kat dito matan ti arig na pagkasaraan tatapno. Nagbasa damay ti college. Numanin iyasog, damanong June, kinimanong Carlo, tirigat da, manong Nemi, naman pa'y nagpauitak, numanin nagpauitak ti kwarta, iti jeep, nagpasurong, para ti kasapulan. Ninanang manong Nemi, at damat ten sari-sari store na, napigsa, iti lugar mi, may pasdek na, babayan tinted ni kinkwa na nga puunan. Dua nga tawen, manong Nemi, edit ikadagmin kinihildo ti agasawa. Awan pulos tinangati pa kada kami manunemi. When kat da kami tinagasawa, da kami manunemi di tinagpamilya. Kaya't may di manunemi nga mangipatdagdar kami ti bukod mi nga balay. Apa paglaeng? Ito nga balay. Kasi kati kagrurang nga agtawid, iha. Mas makita mo kaya medyo kumapsot kaming kinimumang mo. Ada ka nga makamunto ka na kami, hindi nagkapsot kami. Papa, Mama, awan ti pagdanagan nyo. Saan kayo tupulos sa baybayan? Haramidak to ti amin. Sabagay, dapat mabalin tayo nung kaspagarigan ta. Si bibiyag kami pa lang, kapsot kami, kadagbaling kami nga bedridden, nung nagkabaw kami. Madikit ko natin nga, kaya ho, mga pangapayanam to kada kami. Papa, Mama, sakto amis mo't mga asikaso kada kayo. Nagamang kami no kastanak. Saan kami nagbabawi nga nangadapkin ka? Tinagbaling ka na singpet na siya at nga anak kada ka. Nga maging kakarigitoy manong nemi, napigsapay lang dapapakin ni Mama, no mapay nagretiro dan ti trabaho, kadiso na tinakayayat, nga mga ayuan karigiti duwang anak mi, Kenny Hildo, manong nemi. Nakapagrodormet laing ni Nathaniel, manong nemi, may samatan na nga engineer, kada damatan asawa na. Dito ta, nagraduar matan ni Gigi, manong nemi, nga adject, iti kurso na nga nursing. Ni Lily, manong nemi, agraduar daw pa'y laeng. Kapag na nagsardeng idi, nagsakit. Nagasta nga dumateng manong nemi, ti bakasyon, kaduwak, dapapakin ni Mama, dikiti anak ko kanda asawak, nagramang matan, dikiti tuwa kang absat ko nga babae, nga check, nga mapang kami sa diaway, tapno sumarunggar kami ti lugar nga nakaya na. Nagbulupos matan nga namin pinsan, ti lugar mi manong nemi, ta doon dikiti tatakkel, napipintas, nga balbalay. Sa matapaado ti family house mi nga ayan ni Nanang manong nemi, ag may mesa,
Bagbagami nga gasawan. Agasawa ako, nagapapo ko ako. Mahal. Alak lang ti problema. Ado madigiti kakasinsinyo, kada kakaakanakan nyo nga magkadkaduhan nga. Tulungan tayo idata. So, dagit nakurapay. Dagit barbarang met nukas kada kayo anak ko. Nga naalay ti. Ay, kanda kita kaanakan nyo ha. Nga anak na manong nyo Jun, kinmanong nyo Carlo. Sa kaliplipatan nita. Ako ti pagdanagan nyo. Nanang dakam to ti makamuka dakwada. Nang, anak ko pagkaman. Saka po natin agad anak lang aro din sa kaslapay la ubing umarakop ka na kami na agyaman na. Gusto di ko na kayo di. Siya ti paborito yung anak. Ano man pa para kanya kat pinagabo da. Sika ti paborito ng anak ta sika tinsuro. Sika tinsuro. Insurok man nagdadado makakabsat mo nga matangkin ti ulo da. Sikat, insurok, kat sikat na tudyo, sikat na singpet. Sabi nga sakit ito yung padawat yo. Saan ka nga yung padawat, anak? Iso nga rin nga sikat paborito, sikat ipatpateg ko, iso nga siyak, sikat ipili ka intad kadakwada. Tas sikat na singpet. Ano kung saan ka na singpet? O, baka saan ka nagpaot, itidan na, dagit na ngatapkan ka. No saan ka nga nagaget? No, di mo kumaamot ang trabaho tayo nagtibalay. Amot nga sikat inhalad da. Ay, manang-nanang. Abay, nagsakit ka kasta. Kinagurgura kay Idi, tamok irrumandak, igid-kidyat dak. Gayam siya ngagpaiso, ti paborito yo, kadipat-patig yung anak. Kabuta ita, sikat ti kasasayatan, tibiyag na. Manong nemi dahito iti pakasaritaan. Agyaman ako na iti anos mo nga nangurnos, kalpasan nga inak-insend ka iti messenger mo. Hindi iti detalya na. Kanagyaman tawag mo, nga nagdamag ka na iti naskan nga ka, damagan nga nakmat ibagakan ka. Ay salot yung manong nemi, tilang mo nga mangurnos, kan magtadbiyang ka na iti pakasaritaan. Sabay kumantad namat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan tibiyag, kadag itipadag katimingag kan nagbuya. Tuwing nga nagyaman, kan makautang nga pagkaya mo, Karen,